Nagkita ka ba naman video? Hi Eden! Happy birthday! Love you! Hello guys! Hi Tito! Hi guys! Kakanta na si Eden ng happy birthday. Ang puti ko dito, Tito ah. Ha? Uy! Hello! Ayoko! Yung mga nakapula daw sasaw. Ah! Ay, nakapula ka! Marunong ako. So guys, nakanta na sila ng happy birthday. Ito yan. Siya, yan. At saka, ayun. What a vlog. Say hi to my vlog. What's up? Say hi to my vlog. Bigyan na natin kay Eden. Dan na. Ginagawa mo. Ginagawa. 1 hour later. Okay ka na to, kita ka. Tungin-tungin ko ako. Oo, tungin-tungin ko ako. Kaya ka press, ito ka rin. Oh, game. Okay. Pangalan ko na sa labas. Eden. Eden. Alin mo na Megan? Puta, labulan na niya puta. Okay, ready? Game! Yeah, boy! Meron chakla? Meron chakla? Oh. Oh. Kilap sila, kilap sila. Happy birthday! Happy na. Wala, may chakla. May nga chakla. Masaya na? Oo, ikaw masaya. Marami kami birthday. Habla na. Habla na. Ute ko ginalo. Masaya na. Pagkain. Kaya ko pa. Video talawa. Yan. Nagkita ka ba naman video? Hi Eden! Happy birthday! Love you! Wow! Si Jaja, vlog mo daw si Jaja, sasayaw. Sayaw kayo. Sayaw ka dyan.
guys. Hello. Hey, Ma. Ano na ni Ma? Lola. Noah. Noah. Say hi. Hi. Bread. Ka. Ako ka ba? Hanapin mo. Kahit mga 10 balik ka lang. Para mag-work natin. Happy birthday, Eden. Save natin kay Tito. Sasend natin kay Tito yan. What's up, man niggas? Sasend na natin kay Tito. Hello guys. Me. No. Bago kita ka sa likod. Ay, totoo ba? Oo. Ay, 41%. Tingnan mo, ang ganda ko. Ay, oo. Picturean ko. Sige, wait. Kinikilig tuloy ako. Galaw mo, di nagpo-focus. Yan, sige. Kung gumalaw mo, galaw yung camera. Dude. Ito. Nag-off na tuloy. Na all. Is this playing? I guess so. Ayun, uy, oh, wow. Baka naman. May tripod to eh. Ayun oh. Ito na lang sana yung ano natin pang vlog. Baka yun na lang talaga yun. Pag mag-date tayo. Meron na. Ay, kita pa tayo sa likod. Kita pa tayo sa likod. Hello guys. Diyan na natin. Hindi nag-focus ako. Yan. Ay, hindi nag-focus. Sige, yan. Dito talaga yun. Oh. Hello guys, welcome to our vlog. The vlog is that is kami kumain. Pag di kayo nintindi, ibig sabihin kengkoy. Dito kami sa Abe Buffet guys. Look at ang daming tao. Pag di kayo nintindi, ibig sabihin kengkoy. Ito kanta niya guys. Tigas-tigas daw. 2,000 years later. Nadja, Hello. anong masasabi mo sa birthday ni Eden? Kain po tayo. Precious. Busog ka? Busog na? Hindi pa? Hindi pa? Hindi pa full. Oh, ikaw mag-vlog. Ikutan mo lahat. Hi ka. Hi.
Ayaw mo lang. Kahit napatay yung screen. Hi, boss. Hi. Hello, guys. Hi. Punta mo yung pagkain. Punta mo natin yung pagkain. Eden. Hello. Ay, gusto ko. Thank you. Bebe, basta maglagyan. Vlog mo lang, vlog mo lang. Sige, yan. Mama mo naman. Ay, pag-lang si Lola. Na? Sige, pagkita mo na lang kayo. Sulitan tayo.